7 ng gabi. Yahoo! Kasama pa rin po siyempre inyo abang lingkod. Ala ng iba pa! Diego Bandido! Pag may buhok, hindi po ako aray! Bakit ang? Ay, peste ka, inuna mo na naman sarili mo. No. Hindi, susunod na kita eh. Ang bihira naman oh. Tama po yan, Lolo Pangenyo. Inuna na naman ni Uncle Diego sarili niya. Gusto niya naman magpasikat. No. Hoy, Duday! Umayos ka, Duday, ha? Hindi kita bibigyan ng donut! Joke lang po yan, Uncle Diego. I love you po. No. Kita, ang bihira naman, ha? Ano? Manong driver, boards! Tawa ka rin ng tawa dyan. Ayos ka rin. Gusto mo rin din pagkaisahan ako dito, ah. O, eto na. Masarap pag-usapan to. Hindi na natin patatagalin to. Diwata! Inaresto dahil sa kaso noong 2018. Aba, nakapagpiyansa kaagad ang sikat na parisan owner na si Diwata matapos dakpin ng pulisya. Oh no! Dahil sa kasong slight physical injuries na isinampa noon pang 2018. Nasa kote ng pulisya si Deo Balbuena. Ay, Deo! Hindi mo kami maluloko, Deo! O, kahapon po yan, pero nagpiyansa po siya ng 3,000 pesos. Eto na dang, logica na natin. Ay, sige, wag po nang pahimas-masa, patagalin para may himas-masa na yan. Logica na yan! Logica na yan! Logica na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Boards! Basic po ito. Kung may nagawa po tayong pagkakamali, kahit gaano katagal na yon, ang consequence ay hindi po mawawala. Oh no! Tandaan niyo po yan. Ito po yung patunay na nangyari kay Diwata na hindi po talaga natin matatakasan ang nagawa nating mali sa nakaraan. Maging si Diwata nga, sabi niya, hindi niya na maalala yung taong yun eh. Pero again, yan po yung pagpapatunay kung may nagawa po tayo, hindi po natin talaga matatakasan yan. Ang pinaka-importante po dyan, harapin po natin at pagsisihan at kung kailangang humingi po ng tawad sa mga taong nasaktan po natin at pinaka-importante sa lahat po mga kabisyo, matuto po tayong magpakumbaba. Oh no! Tandaan po natin na maging ang Biblia po, nagsasabi po, huwag ninyong linlangin ang inyong sarili. Ang Diyos ay hindi madadaya ni numan. Kung ano ang itinanim ng tao, yun din ang kanyang aanihin. Wow! Ayan, tandaan niyo po yan mga kabisyo. Diba? Kaya wala po tayong maitatago kahit anong gawin po natin, i-expose pa rin po yan. Ay, sabi nga ni Aisa Sigera. Anong sabi ni Aisa Tang? Pagdating ng panahon. Anyway, mga kabisyo na logican po natin. Bakit nagkakandara pa po yung mga tao kumain sa parisan ni Diwata? Well, ako honestly to be honest, natikman ko na po kahapon. Hindi naman po siya ganun sa totoo lang, hindi naman siya ganun kasarap. Pero bakit yung mga tao nagkakandara pa po doon? Well, it goes with mga kabisyo. Isa sa mga dahilan dyan is yung cultural na influensya. Marami po kasing kultura na yung pagsasalo-salo, ang pagpunta po doon, di ba? Nagkakaroon po ng tinatawag natin ng isang experience na karanasan para sa isang tao. Parang bragging rights. Oy, nakapunta kami sa parisan ni Diwata. Pero totoo, mas marami pong mas masarap na Paris. Pero hindi natin dinidiscount na huwag kayong pumunta doon. Puntahan nyo pa rin po. Ayan, para ma-experience niyo. It's more on the experience, not the taste. Basic yan, ha? Kailangan pa bang i-memorize yan? O kahit ikaw nga, di ba, Angkol, ilang beses ka na nahuli ng misis mo. Pabalik-balik ka pa rin doon sa Alitap-Tap Beer House. Kailangan
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!